Guys, welcome to my channel. For today's vlog, gagawa si mama ng suman darak mais. Suman darak mais. Guys, yung darak mais sa English is cornmeal powder. Yan. Ngayon po, ito po ang ating mga ingredients. Yan. Darak mais. Yan po. Ilang kilo to, ma? Yung Isang kilo. Isang kilo. 1/4 kilong sugar. Wah. Powdered milk. Yan po. Ilang sachet ito, ma? Dalawang maliit na sachet. Tubig. At evaporated milk. Yung big can po, Okay, yan po. Mag-start na po tayong mag-mix ng ating mga ingredients. At yan po, mag-start na po si mama maghalo ng ating mga ingredients. Okay, ma? Start na. Okay. Ang una, ilagay natin ang sugar. Sunod natin ang powdered milk. Powdered milk. Mix lang po natin ng mabuti. Pero ang alam ko pwede dito yung gata. Oh, pwede rin yung gata ng nyug. Mas masarap yan naman pag may gata. Pwede rin. Yan. Haluin lang pong mabuti. Tapos, Yan. ilagay na natin ang Evaporated milk. Yan. Isang can po yan, 380 grams po ata. ml. 370 ml. 380 grams. Yan. So, ang ganyanin po natin. Nasaan yun pala yung mga dahon ng saging natin? Later na. Later, okay. Pag halimbawa, ano na po itong gatas at makita natin medyo kulang sa basa, kailangan, pwede po natin lagyan ng konting tubig. Yan, para magsama-sama. Yan. Ang ating mga mixture. Bango, amoy gatas. Sarap niyan. Pero dati nung suman lang bang ginagawa niyo dyan? At pancake, parang ganon? Suman sa amin pinais. Sa baryo sa amin pinais, pero dito kasi ang pinais ay suman. Pero sa amin ang pinais yung ginawa nating una okay. na sinasalang sa may kawali. At yan po, dahil sa medyo tuyo, medyo hindi pa po ganun nag-combine talaga ang ating mixture. So naglagay po kami ng water, ng tubig. Mga ano po yun, isang baso? Kalahati lang siya. Kalahating baso. Kailangan tansyahin na hindi masyadong, hindi naman tingnan po Ayan natin. Po. Naglagay po kami ng tubig para Parang kulang pa yata. hindi naman dapat basang-basa. Kasi pag basang-basa ito, alam mo ba, hindi natin mairorol sa dahon ng saging. Dahon ng saging. Yes. Okay. Kaya Look at that. Tingnan mo, meron pa siyang ano sa Meron po siyang ilalim. Pero pwede na siya. Hindi na kailangan lagyan ng tubig pa kasi pag nilagyan mo pa ng tubig ito. Kaya lang naman natin siya binabasa actually para mairol lang natin mabuti sa may dahon ng saging. Okay. Okay. Siyempre para magkalasa, either nalagyan mo ng gata ng nyog or gatas. Lalaga natin kasi ito lalaga. Basaluin po natin mabuti. Para po siguraduhin po natin na walang matitirang
powder darak sa mais ilalim. na parang tuyo-tuyo pa o hindi pa yan. Di na dadagdagan ng tubig na. Hindi Okay na na. yan. Okay na. Kasi lalaga nga ito eh. Okay. Actually, pwedeng tikman ito kahit ganito siya. Para Sige malaman nga, nyo, sige nga. pwede nyo pong tikman. Konti nga lang po kasi siyempre baka mamaya kabagan kayo. Guys, tikman nyo kung sobrang tamis o depende sa panlasa ninyo. Opo. So, ibig sabihin, okay na siya. Magbabalot na tayo. Ano ba, kukunin ko na yung mga dahon ng saging. Sige, kunin mo na. Pwede. At ngayon po, magbabalot na po tayo. Ayan po. Una po, ilatag natin ang dahon ng saging. Tapos, lagyan po natin siya ng konting mantika. Mantika. Kasi pag hindi po ito madulas, didikit Mahira. po. Didikit po yung... Mahira. Yan. Ayan. So, ganyanin po natin siya. Kailangan po malinis ang kamay, ha. Conforme po sa inyo kung anong gusto nyo. May medyo malaki, pwede rin yun medyo maliit. Ayan. Yung mga puti-puti, ano po yan? Dagta. Dagta na yan. Dagta ng saging, dahon ng Dagta saging. Okay. Dagta ng dahon ng saging. Ganyanin po natin siya para meron siyang space para pagtali mamaya. Itatali pa po natin to. Oh. Ito po at saka ito. Isa. Ayan po. Ganyanin po Ganito natin po siya. sila. Kapag natapos na po, yan. Tapos, itatali. Tali po natin sila. Yan. Basta guys, hanap lang po kayo ng pangtali. Yung Yung pwede po sa amin, pwede. cotton. Cotton. Oh, hindi po pwede yung plastic. Baka mamaya, mga moy. Lasa yung inyong mga suman. Kung dahon ng saging ang pangtatali, medyo di rin po yata. Di Mahirap. okay. Meron, Di okay. pwede rin yung tangkay ng tangkay ng ng saging. Okay. Kaya lang Yan. mahirap din maghanap noon dahil kung dito sa May City, bibili ka lang ng dahon ng saging. Dahon ng saging na wala na yung tangkay. So mahirap kang kumuha ng pantali. Ganyan. Ayan po. Ganyan po siya. Oh. Tagal ko na pong hindi ginagawa ito Tagal na rin, Nema. Bata pa ako nung last pa akong gumawa nito. 19 kopong-kopong pa yata yun. Hoy, huwag mo sabihin matanda. Kasing edad ko naman si Kupong-Kupong. Bira naman. Hindi pa naman kasing edad si Kupong-Kupong. Ang hirap, ano po. Mahirap pagka matagal mo nang hindi ginagawa. Tapos, saka mo uulitin, gawin. Medyo mahirap. Pero, in fairness po, pwede nang pagtyagaan. Yan. Ganito po ang Magiging pagkatali. itsura. Po, ganyan po. Ayan po. Yung itsura. Ganun po ang tsura niya. Yan po. Tapos mamaya naman po, Lalagyan ituturo ni natin. mama ko kung paano siya ilalagay sa kaldero. Oo, kahit nasaan, basta nilalaga lang naman yan. Pero pwede itong i-steam. Ay, Hindi. ewan- Nilaga ewan talaga. ko. Sa amin kasi nung... Okay. ang So, alam ko kasi laga talaga. so nilaga po Yung panahon ni talaga. Kopong-Kopong Okay. nilalaga. Apo. Mamaya naman po, ipapakita po namin yung kung paano siya iluto. At ito na po guys. Yan po. Nilagay na po namin sa kaserola yung mga suman natin. At para ilaga. Yan po. Basta nakalubog po sa tubig ang ating mga suman. Ayan po. Ngayon po, isasalang na po natin sa apoy. Oh, guys, ito, check lang natin ang ating suman. At ayan nga, kumukulo na. Pero sabi na mama, matagal pa to bago maluto. Ngayon tagal pa. Okay, so balikan na lang po natin. Habang hinihintay natin maluto ang ating suman, ayan po, papakita ko lang.
mga tanim ni Mama. Yan. Meron po tayong talbos ng kamote, talilong. Ayan po. Dahil limited lang po ang ating space na pwede pagtaniman. Ayan. Ayan po, at meron din kaming aloe vera. Ayan. Ayan po. Hello guys, ayan po. Chinek lang po ni Mama kung ano po ano nang nangyari sa ating suman. Kumukha ng luto. Medyo lumaki sila. Anong tawag dito? Nag-expand. Oh, lumaki Namaga. sila. Konting ano na lang po siguro, mga 15 to 30 minutes na lang po na kulo. Okay na po. Hello guys, ito, check natin ang ating suman. Makikita natin na nag-reduce yung tubig. So, kailangan natin siyang dagdagan. Matagal-tagal pang pakuluan to. Balikan na lang po natin. Ito po guys, luto na ang ating sumang darak mais. Ayan po. Bale, pinakuluan po namin siya ng 1.5 hours. Tama ma? Siguro. Siguro. Hindi ko na... Ayan po. Guys, kapag nagluto po kayo ng suman, dapat po meron po tayong extrang isa. Para yun pong gamitin natin na pang-check kung luto na po ang ating suman. Single. Opo, isa po. Ayan. Sana po magustuhan nyo. Ayan. Please like, subscribe. Pakishare na rin po sa mga friends nyo. Maraming pong salamat. Hello guys. Ito po pala. Ganito po ang tsura niya kapag luto na. Ayan po. Tapos, tignan natin siya sa... ayan po. Luto na po siya. Ayan. Salamat po sa panonood. Ayan po.